Click kinemaster, click create new, click 16:9, tapos click next. Click image asset, click background image, itap natin, tapos isisit ko ito ng 8 second. Click check, click layer, click text. Dito itatype ko ang thank you for watching. Click OK. Click white color. Click paint. Click check. Click font. Dito sa Android, lalagyan natin ng iba't ibang design ang ating channel name. Click natin itong Latin. Same din po siya. Balik tayo sa Android. I-click ko itong Robo to Light. Tapos, click X. Dito, i-crop natin. Tapos, dito sa right side, hanapin natin ang outline. Click enable. Click black color. Click pink. Depende po sa inyo kung anong kulay ang gusto nyo. Tapos, click check. Dito sa ibaba, i-adjust ko ito. Tapos, click check. Balik tayo sa layer. Click text. Ita-type ko ang for more. Click OK. Click white color. Click pink. Click check. Click font. I-click ko itong dancing script bold. Tapos, click X. I-crop natin. Tapos, ilagay natin dito sa ibaba sa thank you for watching. Tapos, dito sa right side, hanapin natin ang outline. Click enable. Click black color. I-click ko ito, tapos click check. Dito sa ibaba, i-adjust ko din. Tapos, click check. Click layer ulit. Click sticker. Click sensational. Dito, lalagyan din natin ng sensational design. I-click ko ito. Tapos, i-crop natin. Tapos, click check. Click check ulit. Balik tayo sa layer. Click media. Click image asset. Click white background. Tapos, i-crop natin pag ganito. Tapos, dito sa right side, hanapin natin ang cropping. Click mask, click shape. Dito, makahanap tayo ng iba't ibang shape. I-click ko ito. Tapos, i-crop ko siya. Tapos, click check. Click layer. Click media. Click download. I-click ko itong profile picture. Tapos, ilagay natin dito sa left side. Click cropping. Click mask. Click shape. I-click ko itong circle.
Tapos, click check. Click layer. Click text. Tapos dito, itatype ko ang channel name ko. Tapos, click OK. Click white color. Click pink. Click check. Click font. I-click ko itong dancing script bold. Tapos, click X. I-crop ko siya. Ilagay ko dito sa sides. Sa profile picture ko. Yan. Tapos, dito sa right side, i-click natin ang outline. Click enable. Click black color. I-click ko ito. Tapos, click natin ang check. Dito, i-adjust ko. Tapos, click check. Balik tayo sa layer. Click sticker. I-click ko itong nasa pinakauna. Tapos, tap subscribe. Then, i-crop natin. Lagay natin dito sa left side. Tapos, click check. Check ulit. Balik tayo sa layer. Click sticker. I-click natin ulit ito. Tapos, i-click natin ang bell button. I-crop natin. Ilagay natin dito. Tapos, click check. I-tap natin itong subscribe. Tapos, ayusin natin. Tapos, click check. Click layer. Click sticker. Click natin itong twinkle star. I-click ko ito. Tapos, i-crop ko siya. Lagay natin dito sa left side. Click check. Check ulit. Balik tayo sa layer. Click sticker. Click twinkle star. I-click ko ito. Tapos, i-crop natin at ilagay naman natin dito sa right side. Tapos, click check. Click check ulit. Dito sa ibaba, dapat ito lahat nakapantay sa background image dito. I-tap natin itong thank you for watching. I-tap natin ito lahat. Tapos, i-click natin itong check. Tap thank you for watching. Tapos, click in animation. Dito sa ibaba, hanapin natin ang letter by letter. Click. Tapos dito, siset natin ang second. Tapos, click check. I-tap naman natin itong for more videos. Tapos, click in animation. Click letter by letter. I-set ko ito ng 1.5 second. Tapos, click check. Tap channel name. Tap in animation.
I-click ko ito, tapos click check. Tap profile picture, click in animation, click pop, tap subscribe, click in animation, i-click natin ito, tapos click check, tap bell button, click in animation, tapos click check ulit. Dito sa ibaba, i-adjust ko siya. Tap for more videos. Tap channel name. Tap profile picture. I-play natin. Click OK. Tapos lalagyan na natin siya ng music. Click audio. Click music. Dito, makakahanap tayo ng free music sa kinemaster. Click natin ito. Kung meron na kayong napili na music para sa inyong outro video, i-click nyo itong plus. Tapos, i-click nyo itong X. Tap music. Dito sa right side, hanapin nyo ang trim split. Tapos, i-click nyo itong trim to right of playhead. Tapos, click check. I-play natin siya uli. Click OK. Tapos, i-click nyo itong arrow na nasa itaas. Click Save as Video. Click Skip. Dito, maghihintay tayo na ma-save ang outro video natin sa gallery. Ayan, na-save na siya sa gallery.